Welcome back po again dito sa Bernard Gabaon TV. Halina't mga kabayan, sa umagang ito, i-figure out natin kung ano ang mga dapat nating gawin. 3 tips na ating gagawin kung paano lalago, kung paano lalaki, dadami ang ating customer. Impromptu itong sasabihin ko. Ito po ay ayon sa aking observation during my vacation sa Pilipinas. At ang mga kapatid ko po ay mayroon din po naman silang mga negosyo. Kaya heto na, huwag na nating pangpatagalin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, Bernard Gabaon TV, mga kabayan, don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Pero bago ko po ituloy, ay gusto ko pong i-shout out ang ating idol dyan sa US, si Ma'am Delnas Vlog. Shout out po sa inyo. Mega shout out sa inyo pong lahat, sa inyong pamilya. Salamat po sa suporta at sa lahat po ng aking mga subscribers. Salamat po. At shout out po sa inyong lahat. Mega shout out. At ang nais ko po, God bless po sa inyong lahat. Sana'y pagpalain po tayong lahat. Dahil ito po ay napaka-importante po, ay ating pong uumpisahan yung unang steps. Pasensya na po kayo dito, papasok pa lang po ako. Pero kailangan ko pong gawin ang aking misyon. Ang misyon ko nga po ay paunlarin, tulungan ang ating mga kababayan upang lumago sa buhay. Ito na po yung unang-unang steps para dumami ang iyong customer. Sa totoo lang po, ay talagang maging makatao ka po talaga. Pag sinabi nating maging makatao, una sa lahat, yung harmonious relationship mo sa iyong mga customer. Pangalawa, malinis talaga ang mga binebenta mo dahil ito ay para sa kanilang kalusugan. Ayan po. Una, uulitin ko po yung harmonious relationship ninyo, yung magandang pakikitungo, pakikisama sa mga customer po natin ay napaka-importante po yan. At yun nga po, yung mga binebenta mo talaga pong malinis. Tulad halimbawa, magbibigay po tayo ng isang ilustrasyon. Kalimitan po sa Pilipinas, alam naman natin na ang negosyong pagkain ay hindi po nasisiro. Talagang kumikita kahit anong panahon. Parang si Vilma Santos yan, star for all season ang mga pagkain na business. Kaya pagkain po, kinakailangan po marunong kang mag-serve ng maayos. Kung mayroon silang konting magawa na hindi maganda, talagang yung ipapakita mo pa rin nandun yung maximum tolerance na tinatawag po natin, lalong-lalo na sa mga military, nagkakaroon sila ng maximum tolerance, i-apply po natin sa ating mga customers. Alam nyo po kasi, kapag ganun po ang ating ginagawa, shout out po, again po, shout out po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo. Kapag ganun po ang ating ginagawa sa ating business, yung customer na si A or si Mang Del na siya na po yung magbabalita sa kagandang pagtrato nyo sa iyong mga customer. Punta tayo dito sa restaurant ni Mr. Berloma Bin. Maganda po yung pakikitungo ng mga tao, malinis siya, healthy foods yung mga binebenta nila. Ganun po yung unang-unang tips para dumami po ang ating customer. Napakaganda po yon. Yan ang unang-una. At okay, pangalawa po, na-figure out na natin. Ang pangalawa pong gagawin natin ay yung talagang i-priority natin. Kung nasubukan nyo na, pag kumakain kayo sa mga hindi fast food, yung mga malilinis o di kaya maliliit lang na karinderya o di kaya simpleng restaurant, kapag kayong may nag-order at pag bigla pong dumating na siyempre may mga parang VIP ang dating, ay inuuna, ganun po ang nangyayari. Ang pakiramdam po ng mga ibang customer ay parang nadideprive sila. So titignan natin doon, at kapag mangyari yon, kinakailangan magkaroon tayo ng immediate control. At immediate control sa sitwasyon na yon. Ang ibig sabihin nun, may contingency plan ka kung paano mo aayusin yung mga sitwasyon na ganon. How to give solution for those customer na parang nadideprive sila.
Ayan po, iplano po natin yan at syempre sa paggawa po niyan ay kinakailangan ang matindi pong pag-aaral sa ating mga customers. Kung manager ka, binabantayan mo, hands-on ka ng iyong restaurant o di kaya grocery, mini grocery o kahit ano pang negosyong meron ka, i-observe mo po yon, magkaroon ka po ng checklist. I-checklist mo yon, pag-aralan mo kung paano mo aayusin yung mga sitwasyon na ganon. Tulad halimbawa, magbibigay po tayo ng ilustrasyon sa bagay na yan. At kapag nangyari po yan, halimbawa po na-deprive siya, lapitan mo, wag mong pabayaan na aalis na lang siya. Lapitan mo at kahit ikaw ang may-ari ng negosyo na yan, sabihin mo yung puso sa puso, kasi yung tunay na relasyon ng entrepreneur, sabihin mo na, oh, sorry, Mr. Ben, sorry po kasi sa nangyaring ito. Hayaan mo sa kung ano po yung magagawa namin para mawala naman yung pagka-disappoint mo sa sitwasyon na yan. Yan lagi. Pero bago ka pa lumapit ay pagplanuhan mo na yung sasabihin mo upang magamot ang nangyari sa kanya. Kasi napaka-importante yan. Kasi yan, ang konting diferensya ng mga ganyan, baka hindi na babalik yan. Kaya ang gagawin natin, i-set up natin, i-calm down natin yung puso natin at isipan, targetin natin yung mga tamang words, tamang encouragement para bumalik siya sa'yo. Ganun po ang dapat na pagtrato sa mga sitwasyon na yan. Yung contingency plan natin kung paano ibalik ang ating customer na nakaranas ng ganong sitwasyon. So, yun po ang pangalawa. Napaka-importante po kasi sa ating bansa, ang dami pong nagnenegosyo na nagkakatabi-tabi, pero nagtataka yung iba, bakit napupunta kay Manang yung iba at dito kay Ading, si Ading A, Ading 2, hindi sila napupunta. Minsan kasi nangyayari po yung mga sitwasyon na ganon. Kaya yan ang topic natin sa umagang ito. At ang pangatlo po, para dumami po ang ating tips, ang ating kita sa ating negosyo, para dumami po ang ating customer, ang pangatlo po na gagawin po natin ay lagi po natin iisipin na ang ating binebenta ay quality. Isipin natin na ang ating produkto ay isang serbisyo sa kapwa nating tao. Dahil ganun po, ang isipin natin ay wag yung success natin. Isipin natin na maging valuable tayo sa mga tao. Napaka-importante po at totoo na ang sinasabi ko na kung magnenegosyo ka, ang iisipin mo yung pinakamahalaga at mission mo, vision mo na maibigay mo sa mga customer mo para ang balik ay pumunta po sa ating lahat kung tayo po ay nagnenegosyo at kung ikaw ay nagnenegosyo, kabayan. So, shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers. Hindi ko po kayo mapangalanan lahat, pero Pinoy Tracker, shout out po sa inyo at sa inyong lahat na si Mr. Castigidor, Kampupot, at marami pang isa, yun nga nabanggit ko na po si Ma'am Delna, shout out po sa inyong lahat. At patuloy po tayo sa ating konklusyon. Sa ating konklusyon mga kabayan, lagi pong iisipin na kung magnenegosyo po tayo at kung bago pa tayo mag-umpisa ng ating negosyo, lagi nating iisipin mga kabayan, in everything you do, put God first. Yan po ang ating unang-unang gagawin. At ang wisdom, knowledge, to be followed na po yan. Magpapatuloy po yan sa ating buhay mga kabayan. So yan po ang ating gagawin kung tayo po ay magnenegosyo sa ating buhay. At pangalawa, nagagawin po natin, base sa ating konklusyon, nakita na natin, ay yung control your anger. Napaka-importante po, kahit ikaw po yung may-ari, ikaw po yung manager ng negosyo na yan, kinakailangan sa mga konting bagay, kung may mga irregularities, hindi maganda na nangyayari sa iyong negosyo, ay kinakailangan makontrol mo ang iyong emosyon, ang iyong galit. Huwag mong pagalitan ng hindi naaayon ang iyong
tauhan, ang iyong customer, o kahit ano, supervisor mo o manager mo, kahit maliit ka pa na negosyo, huwag mong ilalabas ang iyong galit sa hindi tamang paraan. Ang pag-a-advise at ang paglalabas ng galit ay may nakalaan na tamang forum para harapin ang mga problema yan. Ano ang example nito, mga kabayan? Ang example nito, mga kabayan, kung gusto mong sabihan ang iyong tauhan, ang iyong customer, o di kaya asawa mo o anak mo, kunin natin yon bilang konklusyon, ay magkaroon ka muna ng quiet time kahit 3 minutes. Manalangin ka sa Diyos, sabihin mo na tanungin mo at kukunin mo yung tamang idea dahil ang purpose mo ay isolve ang problem na yan. Kapag kinurek mo siya, kinakailangan, titignan mo muna ang iyong sarili bago ka pumunta sa iyong papagalitan na tauhan, kapatid, customer o ano. Pero ang tawag doon, actually, hindi confrontation, hindi nagpapagalit. Actually, ito ay pagmamalasakit. Isipin natin na kapag tayo po ay pinagalitan ng isang tao, ang system natin ay pagmamalasakit. Siyempre kapag nanalangin ka, nakita mo ang iyong sarili, nakita mo na siya, pag pumunta ka, gawin mo lahat ng aspeto, ipapakita mo sa kanya, sabihin mo na ginagawa ko ito upang maging maganda ang relasyon natin. Hindi ko ginagawa ito para sa aking sarili. Maging din man sa sitwasyon na yan ay nagbenepisyo din ako. Salamat dahil nakita ko ito. Salamat dahil sa tingin ko, kung sasabihin ko ito, ay magkakaroon ng value sa iyo. Ganyan po mga kabayan ang magpaliwanag sa ating mga kababayan o asawa mo yan, anak mo yan, o di kaya customer mo yan na hindi mo man siya pagagalitan. Ilalabas mo, papakita mo, i-voice out mo yung tunay na nangyayari na kinakailangan mayroong pagbabago sa sitwasyon na yan. Shout out po sa inyong lahat. So, yan po ang ating konklusyon. Yan po ang ating gagawin kung meron tayong negosyo, kung meron tayong mga pagdadaanan na ganyang bagay. Kaya mga kabayan, bago po ako mag-end up, dahil papasok na po ako, sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyong lahat. Sa mga may negosyo, sa mga mag-uumpisa pa lang ng negosyo, dapat kunin natin sana yung pusong Christian entrepreneur. Ilagay natin sa ating puso, sa ating isipan, at kahit ano pa ang iyong sekta o religion, basta yung entrepreneur na talagang totoo, ilagay natin sa ating puso. At ito po ako muli, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong payamanin, paunlarin, tulungan ang ating mga kapwa Pilipino upang umunlad ang buhay at sa mga ibang lahi. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Bye-bye!